Ito lang karagdagan na bola. Under oil fighting. Haging 57. Under G. Ito lang pang-apat na bola. Under B. 7. Under 7. Under B. 7. Ito lang. Di niya tayo na 69. Pito. Haging sa Nagpapogi ah? Kanta lang ang gijin. Dart ka ba? Dart ka. Oh, 7. 7. Mali. Una nga. 7. Kuya, naman si 7. Oh, 7 nakuha niya. 7. Iba na ba? Sikat ako ang bayan. Oh, Jess! Nico, baka naman. Jay!